What's up sa inyo? Nga pala si Piñapol. At mag-subscribe na kayo sa akin. Sali ako sa Pro ni SMP. At ako'y na-inspire mag-Minecraft. At dati pa naman ako nagma-Minecraft. Pero ngayon nag-YouTube na ako. Piñapol nga pala. Pangalan ko nga pala sa Minecraft ay Haze Gaming. Kasi yun ang una kong pangalan sa YouTube. Kasi bag. Pinalitan ko na lang. Ang akin nga palang partner sa Pro SMP si Flick Potato. Flick? Basta si Potato. Si Potato yan. So kung gusto nyo sumali sa Pro SMP, mag-bite kayo at magpa-interview kay Kuya Ronnie Kalwari. So dito na tatapos sa video natin. Let's go.